sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Andito na naman po ang inyong Clara Tita. Samahan niyo po ako sa 45 minutes natin na pag-uusap na ating diskusyon po regarding po sa ating pag-asenso. Diba? So, mahalaga po sa atin ngayon na tayo po ay matuto para po ay umasenso po, lalo-lalo na po sa larangan ng farming, okay? Kumusta po kayong lahat? Hello po sa lahat ng mga nakikinig po via King's Radio Stations. Diyan po, especially sa may Shato Negros Oriental via 102.5 King's Radio. At diyan po sa may Himalalod Negros Oriental via 88.7 King's Radio. At dito naman po sa Mindanao, diyan sa may Hinatuan, Surigao del Sur, ang 102.5 King's Radio at 99.5 King's Radio sa may tama ba yun? San Francisco City, Agusan del Sur. At dito naman po, dinig na dinig din tayo sa may Mawab, Davao de Oro, and dito sa Davao City via 93.5 King's Radio. Sa lahat naman po na, for example, ay kayo po ay bumiyahe at hindi na po naabot ng ating frequency, ang ating King's Radio, huwag po kayong mag-alala. As long as meron po tayong internet connection, ay marinig nyo pa rin po ang programa ng King's Radio sa pamamagitan po ng ating King's Radio app. Okay? King's Radio Davao app. Okay? Search nyo lamang po sa inyong Play Store, King's Radio Davao app, at dyan po, i-install nyo po. Libre po ang pag-install para po ay maririnig nyo or mapakikinggan ninyo ang ating King's Radio kahit nasaan man kayo sa mundo. Nasabi ko nasaan man sa mundo dahil, ayan, basta as long as mayroon po tayong internet connection, ay carry po at maririnig nyo po lahat ng mga musika, balita, at of course, ang ating mga, of course, balita sa agrikultura at mga tips po para sa lahat ng ating mga farmers at sa mga OFW natin siya na nagbabalak po na mag-farming dito sa Pilipinas. O, diba? So, wag po kayong mag-alala. Andyan po ang King's Radio para sa inyo. Okay? So, ayan. Speaking of pag-asenso, speaking of, yung mga gusto nating gawin sa pagpa-farming. Marami tayong mga iniisip, pero kulang lamang po tayo sa knowledge, kulang lamang po tayo sa implementation po sa mga dapat nating gagawin. Kung paano po natin simulan ng pagpa-farming. Marami po sa atin dyan na,
ini-imagine pa lang. Oh, ini-imagine pa lang. Yung nagpaplano pa lang. Pero at least man lang kahit nasa planning stage kayo or iniisip nyo pa lang po, ay alam nyo na, di ba? Meron na po kayong mga idea para sa susunod na andyan na po yung budget. Alam nyo na po kung paano po i-implement yung mga plano ninyo. So, wag din nyo rin pong kalimutan na bukod sa panunood po ng ating programang AgriSenso o sa Agrikultura Asenso Ka, i-subscribe nyo po at i-follow nyo rin po ang ating mga partner content creators, mga vloggers, yung ating mga farmers po. Unang-una po dyan, sino? Of course, si Ka-Farming Angat Ka, si Farming Business ATBP, Sir Jade Batuan po. Subscribe nyo po ang kanyang Facebook page, ganun din po ang YouTube channel. Sino pa? Si Sir Dodong Villaran. Si Dodong Villaran Facebook page. Ayan ha, when it comes sa pagbababoy, pag-aalaga ng baboy. Si Mangunguma TV din, when it comes sa pag-aalaga ng baboy. At speaking of pag-aalaga naman ng mga manok, andyan po sila Pulumulok Native Chicken at Manok Tambayan. I-follow nyo po or i-subscribe din nyo ang kanilang mga YouTube channel, i-follow nyo po ang kanilang Facebook page para po kayo ay updated sa mga information, sa mga tips po with regards po sa pag-aalaga ng baboy at saka mga manok. Okay? So, ayan, speaking of pag-aalaga ng baboy, last week, napag-usapan po natin ang pag-aalaga ng baboy. Ngayon po, bakit po ba maganda ang pag-aalaga ng kambing? Bakit kaya? Bakit? Sino ba mahilig dito kumain ng karne ng kambing? O, 'di ba? Ako, mahilig ako. Masarap po talaga lalong-lalo na pag kaldereta, lalong-lalo na pag adobo. Exempted. Exempted na po sa papaitan. Ayoko na. Nang malaman ko po kung ano ang ingredient niya. Ano ang isa sa mga ingredients ng papaitan. Okay na po ako, pass na po ako dyan. Pero masarap po yung karne ng kambing na adobo, kaldereta, kilawin. Yan, ang sarap-sarap. Sinampalukang kambing, ang sarap-sarap. Except papaitan. Parang talaga ako, na-scam talaga ako doon, dahil lang alam ko yun lang yung ingredient, pero meron akong nalaman, na-discover na hindi ka nais na. So, okay lang. Basta may adobong kambing at saka kalderetang kambing. Solve na yan. So, ang sarap-sarap talaga ng kambing, di ba? At sa mga nagbabalak po, dahil sa mga mahilig kumain ng kambing, magluto ng kambing. So, dapat ay mas maganda din talaga na meron kayong alagang kambing. Kasi, sa isang kambing ngayon, magkakahalaga na siguro ng 5,000 pesos o mahigit pa. Depende din siguro sa kilo o bigat ng inyong kambing, diba? Doon sa amin, nagkakahalaga na siya ng 5,000 pesos. So, medyo mahal na siya. But okay lang kasi masarap din naman talaga ang kambing. So, ngayon pag-uusapan po natin ngayon, bakit po maganda ang pag-aalaga ng kambing? Ano po yung mga advantages? Ano po yung mga benefits kung kayo po ay nag-aalaga ng kambing? At bakit maganda po alagaan ang kambing? Okay, siguro less maintenance? Or, I don't know. Let's find out. Let's find out po. Alamin po natin ngayon sa discussion na ihatid sa atin ng ating ka-farming angat ka-content creator, Sir Jade Batuan po. VTR. Kumusta po? Live na naman tayo. At ngayon, ang topic naman natin ay bakit magandang mag-alaga ng kambing. Dito sa amin, ang pinakauna naming pinapriority, kung mapapansin nyo sa mga una nating vlogs, ang mga una naming inalagaan itong mga kambing. Dahil dito sa mga kambing, nakita natin yung napakaganda ng mga benefits niya. Ang daming mga magagandang benepisyo din mula dito sa mga kambing natin. Kasi ang pag-aalaga din ng kambing, bukod doon sa benepisyo ng karne, ng gatas ng kambing, maging doon sa pag-aalaga ng kambing, sa pagpaparami natin ng kambing, ang dami ng mga benefits na maaari nating makuha. Kasama na dyan yung less sa gastos, mas mura yung ating gastos sa kanya. Hindi tulad ng pag-aalaga natin ng mga baboy, ng manok na naka-feeds. Kailangan natin bumili lagi ng feeds araw-araw. Kumbaga, ang puhunan natin ay bukod pa doon sa mga alagang hayop, mamumuhunan pa tayo sa pakain sa kanila. Pero kung kambing alaga natin, kung meron naman mga damo dyan sa paligid natin, sa ating mga likod bahay, ay pupwede na natin na ipakain doon sa mga kambing natin. Libre na natin may bigay na pagkain sa mga kambing natin. Hindi natin kailangan gumastos araw-araw. At maganda pa dito, healthy pa yung mga kambing natin. At bukod pa doon, kapag nag-uumpisa pa tayo, pupwede natin na gamitin
gagamitin mo na yung mga existing nating mga pabahay, mga existing nating mga kagamitan para dito sa kambing natin. Sa mga ilan nga, meron na silang mga existing na pabahay ng manok na hindi nila nagagamit or pabahay ng baboy na hindi naman nila nagagamit. Ginagamit nila muna ito na pansamantala na bahay ng kanilang mga alagang kambing. No, kambing, baka, ang ganda rin yan dahil nga tulad na nabagid natin, libre. No, libre ang mga pakain sa kanila lalo na kung meron nating space. Lalo na doon sa may mga existing ng lupa. Pero syempre kung bibilhin pa natin yung lupa para paglagyan natin ng mga alagaan natin, so malaking gastos din. Kaya dito sa pagkakambing, maganda kung mag-umpisa man tayo, meron tayo syempre mga existing na ng mga gamit na mga pagkain ng mga kambing natin. No, so kami din, ayun yung aming unang tinitingnan. Nung una kami mag-farming, tingnan muna namin ano bang mga resources na meron kami. No, lalo na pag nag-umpisa pa lang tayo, kung wala pa naman tayong ganun kalaking puhunan, wala pa naman tayong ganun kalaking budget para mag-alaga ng mga alagang hayop na mas mahal, tapos mas tuloy-tuloy ang maintenance, tuloy-tuloy ang gastos. Hindi pa natin makontrol, no? Lalo na dito sa mga baboy, kung minsan na naka-pure feeds tayo, hindi natin kontrolado yung mga pagkain nila kasi minsan sobrang mahal ng mga feeds. No, lalo na kung naka-feed yung mga baboy natin. So, yun yung mga advantage din. Tapos itong kambing, purely mga damo. No? Mga kambing at baka natin, purely mga damo lang ibibigay natin. Na available sa paligid natin ay pupwede na doon sa mga alaga natin. Napakaganda na nila na pampakain sa mga alaga. Hindi na natin kailangan gumastos pa ng sobrang malaki. No, yun yung mga napakagandang advantage din dito. At isa pa dyan, napakadali din mag-alaga ng kambing. Ito mga kambing, madalas ay mga maaamo na alagang hayop ito, no? Maaamo silang alagaan, kaya't pwede kahit nanay, tatay natin na mag-alaga ng kambing ay pwedeng-pwede. Tsaka, yun, ilipat-lipat lang natin yan ng pastulan. Ililipat-lipat lang natin ng pastulan ay pwedeng-pwede na doon sa ating mga alaga. Yan ang napakaganda rin dito sa mga kambing natin, no? Yun yung mga na-obserbahan natin. Saka ito mga kambing din, kapag nagpaparami tayo ng kambing, madalas, no, kapag bumili tayo ng, halimbawa, mag-umpisa pa lang tayo, so doon muna tayo mag-umpisa sa mga kambing na pang-breed natin, mga gagawin nating inahin na kambing. Yan, gagawin nating inahin mga babae muna, no? Mga dumalaga na yun, syempre, antayin natin na maglandi, tapos papasampahan natin doon sa mga may mga barako na, kung halimbawa umpisa pa lang natin at meron naman tayong mga kapitbahay na may mga alagang mga kambing, so pwede na yan, pwede na natin gawing pang-umpisa yon sa pag-alaga natin ng kambing. No? So, ayan. Double check ko lang itong ating live. So, napakarami ng pamamaraan din na para mapalago natin itong pagkakambing. Kasi ang mga kambing madalas nanganak ng isa, may ilan nanganganak ng dalawa, meron ding mga nag-alaga ng kambing na nanganganak ng 3, yung kanilang inahing kambing. So, mas mabilis na parami. Within 5 months lang, madalas ang kambing umpisahan muna natin doon sa kapag pinapalaki natin. Halimbawa, nakahanap tayo ng kambing na gagawin nating inahin, no? Pag bumili tayong kambing, kung maliit pa yan, 3 months old pa yan. So, after mga 5 months, pag sapit na yan ng mga 8 months old, no, pataas, 8 months old to 1 year, pwede na rin yan magbuntis. So, kung pag naglandi yan, pwede natin pasampahan. Kapag nasampahan na, after 5 months, manganganak na rin yan, no? May mga nanganak ng isa, may nanganak ng 2, may nanganak ng 3. Kaya ang bilis din paramihin. Kung nag-umpisa tayong mga 5, merong iba nag-umpisa ng 7, ganun, madalas ay mga upgraded yung mga pang-umpisa nila. Meron ding ilan na nag-umpisa naman doon sa mga hybrid naman, yung mga kambing na inaalagaan nila para daw masulit, lalo na kung maliit yung space. Medyo malaki lang din puhunan doon sa umpisa kasi mas mahal yung mga hybrid na, yung may mga tinatawag nilang pure blood, no, pure breed. O yung mga magagandang lahi, mga galing sa ibang bansa na mga breed. No, sobrang mahal, pero mahal din nilang naibebenta. So, sinusulit nila yung kanilang, kung maliit yung space nila, sinusulit nila. Doon naman sila nag-umpisa sa mga magagandang breed na nakambing. Kaya lang, no, kaya lang doon sa mga mag-uumpisa pa lang, kung first time nating mag-alaga, mas maigi na, doon muna tayo sa mga upgraded or mga native, kung ano yung available muna. Aralin din muna natin maigi kasi hindi rin ganoon kadaling mag-alaga ng kambing. Dahil bukod doon sa sinasabing nating mga magagandang benepisyo, syempre meron din dyan na mga risk, no, sa pag-aalaga ng hayop. Maraming risk. Nandun yung pagkakasakit, andyan yung
market. Halimbawa, kung marami ng kambing mo, problema mo naman yung market kung wala namang bibili dun sa area mo. So, medyo challenging din siya. So, kailangan mo rin kilalanin yon. Alamin mo rin yung market dun sa area mo. No? Alamin mo rin yung mga pamamaraan para masigla yung kambing mo. So, tulad sa amin, ito yung ginagamit naman namin. Nagva-vitamins kami sa mga kambing namin. King's Vita Plus Animal Feed Supplement yung ginagamit naming vitamins. Maintenance nila yan. Pwede ihalo daily dun sa pagkain or sa inumin nila. Halimbawa, may mga ilan kasi sa atin nag-alaga ng kambing na nagbibigay din ng feeds. Kung sanay yung kambing natin kumain ng feeds, may mga ilan din nagpapakain ng darak. So doon nila hinahalo yung vitamins, lalo na doon sa mga kambing na naka-free range at hindi masyadong umiinom doon sa timba. So ang mga kambing ay sanay uminom doon sa mga sapa. Kung may nakakasakop naman na sapa doon sa kanilang ranging area, ang King's Vita Plus, doon nila hinahalo ito sa feeds ng kanilang mga kambing. No, sa kinakain ng kanilang kambing. So napakaganda rin naman para hindi maging sakitin yung kambing natin. Kasi ang King's Vita Plus, napakarami niya mga nutrients. No, nandiyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, L-methionine, betaine, vitamin A, yan, napakarami niyang mga vitamins. Yan, tingnan natin. Napakarami niyang vitamins nandiyan yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, L-methionine, betaine. Andyan pa yung vitamin A. Yan, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Napakarami niyang sangkap na nagpapaganda lalo dun sa pagpapalaki natin ng mga alaga nating kambing. Hindi lang sa kambing, sa baboy, sa manok, sa itik, sa pabo, sa pato, no? Ito yung ginagamit din naming vitamins. Ayan. So, yun yung mga kailangan nating tingnan. Kailangan okay yung mga alaga natin. Bukod dun sa pag-aalaga natin na na-enjoy natin, tingnan din natin yung market kung talagang maibibenta. At alamin natin yung mga pamamaraan ng karamihan sa mga nag-aalaga para mas maging malakas naman yung immune system ng kambing natin. Kasi nandyan din yung mga pagkakasakit, no? Lalo na dun sa mga maliliit na kambing, nagkakasakit. So, nasasayang din kapag namamatay. Nahayaan lang natin. Minsan kasi pag dumating sa point na medyo yung kambing natin ay alanganin na, talagang nagkakasakit na, ang hirap din pagalingin. May mga ganong pagkakataon, so sayang namamatay lang din. So, ang hirap paramihin pag ganon. Kaya kailangan dahan-dahan tayo magpaparami. Alamin muna natin yung mga pamamaraan muna. Bago tayo dun sa mga magagandang lahi na, yung mga mamahali na, or bago tayo magparami ng todo-todo. Mas maganda aralin muna natin. Kapag naaral na natin yan, kabisado na natin, let's face the challenge na. Kailangan na natin mag-alaga ng marami. Kasi kung tuloy-tuloy na backyard farming, kaunti lang inalagaan natin, mahirap din tayong mahirap din kumita kung ganun lang, na tuloy-tuloy na alagaan natin kunti lang. No? So, umpisa, konti muna, habang tumatagal, palaguin natin. Kung kabisado na natin, paramihin na natin, damihan na natin yung mga inaalagaan nating kambing. No? Ganun din sa mga baka. Ang baka naman, actually sa baka sa napapansin ko, karamihan din naman ay may market din naman talagang maganda sa baka. Kasi maraming mga area na kumakain naman ng baka. Sa kambing kasi may iilan sa amin, tulad sa amin sa Zamboanga del Norte, maraming kumakain ng kambing, marami din ang hindi. No? Kasi ayaw nila dun sa amoy daw nung karne ng kambing. Kaya yung market medyo challenging, kailangan mong dalhin doon sa talagang mahilig din doon sa meat ng kambing. So may mga ganong mga challenge din dito sa pag-aalaga ng kambing. So yun yung mga magandang gawin muna natin. Kilalanin, alamin natin yung mga tamang pamamaraan sa pag-aalaga ng kambing. So para talagang mapaunlad din natin yung ating pag-farming, yung ating pagpaparami ng mga kambing, ng mga baka. Sa baka naman, yun yung maganda din kasi mas mahal natin maibibenta yung mga baka naman. Although medyo matagal-tagal bago manganak ang mga baka, no, medyo matagal ang pagpapalaki ng baka, pero yung presyo niya maganda, tsaka yung market niya ay maganda din. At ganun din. Lahat sila, mga damo-damo lang din ang kailangan natin. So, ang pinakapuhunan natin ay yung mismong pagbili natin ng alagaan nating hayop, tapos yung ating sipag, tiyaga na lang doon sa pagpapastol sa kanila. Kung may pagkakataon, kung gusto natin magparami pa, kung may plano tayo at medyo maliit yung space natin, pwede tayo magtanim ng mga madre de agua, magtanim tayo ng itong mga madre de cacao. Actually, kinakain ng baka yan, ay ng kambing yan. Madre de cacao, kinakain ng kambing. Yung baka, di ko napapansin na kumakain ng madre de cacao. No? So, yan, madre de cacao, pwede tayo magtanim dyan para sa mga kambing natin. Itong Napier grass, itong Madre de Agua, no, itong mulberry, at marami pang iba, yung mga dahon, kinakain ng mga kambing natin. Kahit yung mga dahon nga ng prutas, kinakain nila.
yung mga damo lalo pa, no, kinakain ng mga kambing natin. Pero ang main na kinakain ng mga kambing natin, ang pagkain nila, yung mga damo talaga. Tapos yung mga legumes, yun yung pang merienda na nila. Yung mga madre de cacao, no, o kakawate kung tawagin ng ilan, tapos yung madre de agua. So yun yung mga legumes na pandagdag naman doon sa pagkain nila. So ganun din doon sa mga baka naman, sa napapansin ko lang, yung mga damo, yung mga napier grass, yan malakas kumain yung mga baka natin. No? O kaya yung mga mais, kung nagtanim tayo ng mga mais, yung mga bunga i-harvest natin, ibenta natin, yung mga dahon po pwede natin bigay sa mga alaga natin, maging yung mga balat ng mais, no, na yung mga sweet corn, yan napakaganda, gustong-gusto ng mga alaga natin yan. Kambing, baka, kalabaw, gustong-gusto nila yan. No, kaya't malaking tulong din actually kasabay ng pagtatanim natin ng mga crops, no? Mag-alaga din tayo ng hayop kasi yung mga reject noon, yung mga balat noon, yung mga dahon noon, pwede natin ibigay sa mga alaga nating kambing. At nakakatulong pa tayo sa ating community kasi nagdadagdag tayo lalo ng mga pagkain na maaari nating may benta, na pag binenta natin ay nagiging pagkain na rin ng ating mga community, ng ating mga yung mga bumibili ng produkto na mula doon sa inaalagaan natin. Wherein dito pa lang sa ating lugar, no, naisusupply natin yung mga pangangailangan. Hindi na natin kailangan mag-import ang ating gobyerno. Hindi na kailangan mag-import sa ibang bansa kasi tayo mismo dito nagtutulungan, nag-aalaga ng hayop, nagtatanim tayo para meron tayong ikasupport ng mga pagkain sa ating kapwa rin dito sa ating komunidad. Napakalaking tulong din yan para sa ating food security din. No, hindi lang yan para sa atin mismo, hindi lang yan na pagiging makasarili natin, no, maging dito sa pag-share natin, maging sa pagbablog. Hindi lang yan sa pagiging makasarili na para lang kumita sa vlog or kumita kami sa pag-alaga ng hayop. Gusto rin natin yan na ma-share sa community kasi meron din tayong isang goal dyan o advocacy na mabuo natin yung pangangailangan natin ng pagkain dito sa ating bansa. Siyempre para sa food security natin. Dahil kung tutusin, actually share ko rin, maging sa pagbablog man, hindi rin ganun actually kadali. Kasi sa vlog, kailangan talaga passion mo rin bago ka mag-vlog. Kasi kung hindi, madalas mapapansin natin maraming mga sa umpisa lang, tapos huminto na sila. Kasi alam nilang mahirap din naman talagang kumita. O, alamin mo, biruin mo kung abot ka kung isang video pa lang, abot ng 10,000 views yan, or kailangan mo pang panoorin ng 10,000 times yung bawat video para yung isang vlogger ay kumita ng 50 pesos. So, ganun kahirap din kumita sa pagbablog. No, kaya dito sa vlogging, hindi lang vlog talaga ang target natin dito. No? Ang target natin dito ay para makapag-share din yung advocacy natin na gusto natin makatulong. No? Makatulong tayo dun sa mga kaalaman, yung mga alam natin, mga ideya na alam natin na ma-share din natin. Yun yung pinaka-main na reason sa pagbablog, karamihan. At yung passion din mismo doon sa paggawa ng mga video, passion din doon sa mga ginagawa natin. So, yun yung mga basic experience ko rin kasi ko rin naman nagbablog at yun yung experience ko. Nasa 10,000 views, no, kung 10,000 akong manood times doon sa mga video ng isang vlogger na yon, kikita siya sa akin ng 50 pesos. Pero 10,000 times ko siyang panonoodin. No, kasi usually 10,000 views is ano lang yan, mga $1. Depende. May iba pa nga umabot ng 20,000 views, $1 depende yan. So ganun ka or 50 pesos yung kinikita ng vlogger. Kaya kailangan din dito hindi lang ito bastang pagbablog. Ito ay pag-share natin ng mga ideya na natutunan din natin, nalalaman natin. At ngayon, tulad na nabanggit natin, ang pinaka-effective naman na nagiging partner natin sa pag-aalaga ng hayop ay ito yung mga ginagamit namin ngayon na sinishare din natin sa inyo para kayo rin mismo ay makasubo. Kasi marami rin dito tanong, nagka-problema sila kasi nga yung mga alaga nila ay nagkakasakit, mahina ang immune system, yun, madaling magkasakit or hirap lumaki, hirap maparami. So ang solusyon niyan ay ginawa na, binuo na, nasa isang powder na. Ito yung ginagamit namin na ngayon, solusyon na ginagamit namin na napaka-epektibo. Kaya dito sinishare din natin lalo. Itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan, kasama natin King's Vita Plus na napakaganda para sa ating mga alagang hayop. So ito na may nabibili sa mga Agrivet store, sa mga poultry supply, sa mga bilihan ng feeds nationwide. Or po pwede rin kayo mag-PM sa amin. No? Available din ang King's Vita Plus. Or sa KBM Agrivet, Agriventure, sa Shopee, po pwede nyo rin siyang ma-avail. Ayan, napakaganda ng vitamins para sa ating mga alagang hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kaya subukan nyo na rin ito para sa inyong mga alagang hayop para mas maging, kayo rin mismo makakita ng magiging result, no, sa inyong mga alagang hayop. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kapag naman yung mga beef natin, pansin natin, nagka-diarrhea, inubo, sinisipon, nilalagnat, yan naman yung ginagamot naman natin yan. May gamot naman kami na ginagamit dyan, yung Panamox Forte.
No? Panamox Forte ang gamot doon sa mga biik na based lang ito sa experience namin, hindi ako expert pagdating sa gamot, pero ito yung ginagamit namin na super napaka-epektibo. Panamox Forte, kapag yung biik natin ay may lagnat, may ubo, may sipon, diarrhea, yan yung ginagamit namin. Maging doon sa mga sisyo na may laway-laway, bulutong ko rin sa Paul Cholera, mga halak, no? Panamox Forte binibigay namin. Sa malalaking manok naman, Panamox Caplet. Yan, lahat yan nabibili sa mga Agrivet stores, no? So, punta na sa pinakamalapit na Agrivet stores at subukan mo na rin. Kay Ka-Farming Rosita, Joshua Nabual, yes, ako din sumubok sa King's Vita Plus. Okay na okay siya. Maraming salamat Ka-Farming Rosita, Jackla Nabual. At si ma'am ay nakasubok na ng King's Vita Plus at yun, napakaganda daw dun sa kanyang pag-alaga ng hayop. So, shout out kay ma'am. Maraming salamat po sa inyong pagkomento, ma'am. At yun, nakasubok na rin si Ka-Farming Rosita. No, maging kami man, no, sa experience na namin, napakaganda nito sa mga alagang hayop namin, hindi na naging sakitin, mas productive na rin sila. Compared noong wala pa kami ginagamit na vitamins, ay madalas, medyo na parami na namin alagang hayop, tapos nagkasakit, sabay-sabay, so sobrang nasayang, namamatay din. So sa amin, ang ginagawa namin ngayon, mas nag-invest kami doon sa pagpapalakas ng immune system ng mga alaga namin para maparami namin sila. So yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no, kasama natin, po pwede natin i-gamitin sa mga alaga nating hayop, sa kambing, sa manok, sa baboy, sa itik, sa pabo, sa pato, at sa iba pang mga alaga natin. At available sa mga Agrivet stores. Ito rin ay registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong yan, VDAPM 18099. Kaya safe na safe yung ating King's Vita Plus na vitamins. No? So yan, subukan nyo na rin sa inyong mga alagang hayop. At yun po, no, yun yung mai-share natin muna sa ngayon, no, doon sa pag-aalaga natin ng hayop, kung ano yung mga pwedeng gawin, maging doon sa pag-aalaga ng kambing. Ito'y konting tip lang based doon sa experience din namin sa pag-aalaga ng hayop. No, so ayun po. Kay Ma'am Rosita, maraming salamat po, Ma'am. So yun po, maraming salamat din po sa inyong lahat ngayon at thank you for watching. Mapapanood tayo, Ka-Farming Angat Ka, Agrisenso sa Agrikultura. So yun po, thank you for watching. Maraming salamat. Happy farming po. Happy farming, Sir Jade! Happy farming po sa lahat. So, ayan ha, narinig nyo na po kung bakit maganda po ang mag-alaga ng kambing. So, bukod po na meron po kayong makain during occasion, during special occasion, ay of course, pag sinabi kasi natin kambing, less maintenance lang din po siya as long as meron po kayong mga damo na nakahanda na ipapakain sa kanila, 'di ba? And samahan of course natin yung kanilang mga tubig ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement para po ay maging malakas sila, hindi sakitin, hindi po sila dehydrated, okay? Yung kanilang health po ay always healthy po pag naka King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At alam nyo ba na pag sila ay may King's Vita Plus, if ever yung babaeng kambing, maraming gatas po ang mapuproduce niyan pag meron pong King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang kanilang tubig. So, ayan ha. For more farming tips and information po, subscribe na po kayo sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page at ganoon din po sa Farming Business ATBP. Okay, wag po muna kayo aalis at magbabalik pa po ang programang Agrisenso matapos po ng ating mga paalala. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik
produktong aking ngiti. Sa Banamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaple, kantabay ko lagi. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Ayan, at nagbabalik po ang ating programang Agrisenso sa Agrikultura. Aasenso ka kasama ang inyong Clara Tita. Ayan. Kayo rin po ay nakikinig sa ating Kings Radio Stations. Diyan po sa may Shato Negros Oriental via 102.5 Kings Radio. At diyan po sa may Himalalot Negros Oriental via 88.7 Kings Radio. At dito naman po sa Surigao del Sur, sa Hinatuan, 102.5 Kings Radio. At sa may San Francisco City, Agusan del Sur, 99.5 Kings Radio. At dito po sa Davao de Oro, Davao Region, Davao City, 93.5 Kings Radio. At sa mga nakasama ko ngayon sa ating live via Facebook page sa Agrisenso Agrikultura. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa loob ng mahigit 45 minutes o less than 45 minutes. Dapat 45 minutes talaga yung show natin, no? Ayan. Dapat 45 minutes talaga ang show natin dahil later on ay makakasama na naman natin si DJ CJ sa King's Afternoon Delight. But dito po muna tayo sa ating Agrisenso. Kanina po ay narinig nyo na po ang ating Agri-Unique Chika. At ngayon po ay maririnig nyo naman, makakasama naman natin ang ating Inday Bajang sa kanyang Agri-Balita. Ano kaya ang Agri-Balita ng ating Inday Bajang? Ready ka na ba dyan, Inday? Magandang hapon po ating lahat. Magandang umaga, tanghali, o ano pong oras nyo pong napapanood or you're watching of our program Agrisenso. Hello po, Inday Bajang and Clara Tita dun po sa kabilang banda. Ayan. Isang napagandang araw. And syempre, it's another hour of our discussions, mga balita, mga tips na naman po at iba't ibang chikahan ang ating pagsasaluhan ngayong araw. Sa ating it's a good news. Of course, dapat good news. Pero parating good vibes ang ating tanghali, di ba? So, if you can notice, there are a lot of mga negativities, mga negative news around. So, bawiin natin. Ayan. Mag-spread tayo ng positivity, of course, sa tulong po ng mga magagandang balita po with regards sa ating agriculture sector. So, yan po ang ating tawag nito. We're trying to do that talaga every afternoon, Monday to Saturday, para sa inyong lahat. And syempre, wag na natin patagalin pa. Ano ba ang ating agri-balita sa ngayon? Kung saan ito po ay nangyari doon sa Masbate, kung saan
1,000 electronic land titles ang ipinamahagi ng DAR doon. Ay, bongga. Sana all. O, diba? Anyway, aabot sa 1,048 agrarian reform beneficiaries sa Masbate ang nakatanggap ng electronic land titles mula sa Department of Agrarian Reform or DAR. Pinangunahan ni DAR Secretary Conrado Estrada III at iba pang mga opisyal ng pamahalaan ang ang pamamahagi ng e-titles na ginanap sa Magallanes Coliseum, Masbate City. Ayon sa DAR, katumbas ito ng higit sa 2,130 hektarya ng lupang agrikultural na ipinamahagi sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT Project. Sinabi naman ni Secretary Estrella na alinsunod pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang pamamahagi ng lupa at paigtingin ang mga suportang serbisyo sa mga ARB. Samantala, bukod sa pamamahagi ng titulo ay nakaloob din ang DAR ng mga makinarya at mga kagamitang pangsaka na nagkakahalaga ng 5.7 million pesos at lumagda rin ng isang Memorandum of Agreement kasamang mga kinatawan mula sa Cattle Raisers Association of Masbate para sa isang cattle dispersal project sa ilalim ng Support Livelihood Program. Ay, ang ganda. Ayan, kudos sa mga taga Masbate at sa mga naging beneficiary po ng mga titulo ng lupa at dun po sa mga nakatanggap naman ng mga makinarya at iba pang programa mula po sa DAR, sa LGUs at iba pang concerned agencies. Ayan, huwag nyo pong kalimutan na always bear in mind ano man po yung mga naibigay sa inyo ng mga programa, ayuda and all, make sure na make use of it. Ika nga, diba? Gamitin ng sakto, palaguin para naman po in the future you can also share that one to other individuals, other groups or community. So yun naman po talagang importante right after yung grupo natin is na nabigyan ng ayuda o tulong, at least in the long run you can also do that thing to the other group as well. Syempre, mas maiging paigtingin o pagtibayin natin yung anumang mga programa o suportang ibinigay sa atin ng gobyerno para naman ganahan din silang bigyan pa kayo ng mga additional na mga ayuda. Of course, pag nakita nila, ay, magandang grupong ito, talagang tinototoo nila at talagang binibigyan nila ng halaga yung mga binibigay natin programa. Sige, bigyan ulit. Oh, diba? Dapat ganoon. Syempre, hindi lahat, let's all admit it, hindi naman kasi lahat ng grupo nakakatanggap agad ng ayuda mula sa government kasi nga, sinasala pa yan, pinipilit, tinitingnan kung talagang kailangan, and if they are really worthy ba talaga to receive that kind of mga tulong. So if nakatanggap kayo, ayan, be really grateful and be thankful for it. It's because hindi lahat nabibigyan ng chance to have that kind of opportunity. And syempre, dun sa mga nabigyan ng lupa, ayan, 'di ba? May mga titulo na talaga inyo na yan. Oh, 'di ba? So, pag tawag dito, you tilt it, ayan, talagang palaguin nyo pa. Ano ba yung mga plano nyo itanim doon? Ayan. For sure, it's really a dream come true na, ang sarap kaya sa feeling na you have meron ka ng sariling lupa kung saan pwede mo yung pagtaniman o pwede kang doon ng konting bahay kubo with all your garden or whatsoever that you're planning. So, congratulations po sa inyong lahat. And syempre, napaka-overwhelming na ganong feeling. At kami rin, as we feel happy po para sa inyo. And syempre pa, kami din po ay umaasa na mas marami pa na mga beneficiaries, na mga farmers natin or whatsoever can also share or can also have those kinds of mga benefits or mga tulong na inyo pong natanggap. Ayan, maraming salamat and to more projects and to more beneficiaries and ayuda pa po sana sa mga darating pang mga araw. At yan po ang ating Agri-Balita sa araw na ito. Maraming salamat! Bukas po ulit mga friends balik po tayo kay Clara Tita. Maraming salamat. Biglang pumuti yung mukha ko. Maraming salamat, Inday Bajang, sa iyong Agri-Balita. Ayan, I miss you, Inday. Sana'y makasama na kita live. Pero okay lang yan. As long as andyan ang iyong Agri-Balita, walang problema. Pero mas okay talaga, Day, na andito ka, Day. Mahirap na ako lang magsalita na mag-isa, Day. Ayan sa lahat po na mga nakikinig sa atin at sa mga nagtatanong din kung saan ba
Ako baga mabibili ang ating mga produkto ng mga nabanggit dito at nakikita nyo sa ating screen. Of course, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, the #1 animal feed supplement at pinakakumpletong feed supplement po para sa inyong mga alagang hayop. Mabibili po yan sa inyong mga suking aggregate stores. Oo, andyan po yan siya sa Mindanao at Visayas. Ganun din po some parts of Luzon. Oo, diba? Kung yes, correct. Ayan. Bukod po doon sa ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, again ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, para po yan siya sa lahat ng mga hayop. Okay? Alagang baboy, pwede po. Mapainahin man sa mga biik o babarako. Pwede po natin ipagamit. Good for fattening, of course, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, okay? Bukod po dyan, ang ating King's Vita Plus, mayroon din po tayong Panamox Couplet at Panamox Forte. Si Panamox Couplet at Panamox Forte, ito po yung pinakamabisang antibiotic na mabibili ngayon sa merkado, sa mga aggregate stores. Kung inyo pong mga alagang manok panabong o alagang manok dyan, mapa-heritage or native man, kung nagkasakit po sila, like mayroon po silang sipon, lagnat, ubo, laway-laway, coryza, ano pa ba? Yung malaria, may mga bulutong, usugat, na matagal pong nag-heal yung sugat ng inyong mga manok. Of course, kasi may infection na yan. So, wag niyo pong palampasin ang paggamit ng Panamox Couplet o kaya Panamox Forte. Okay? So, ayan ha, yan din po ay mabibili sa inyong mga aggregate stores sa inyong lugar. Or, if ever, hindi pa po siya Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakit. O, ayan, nag-freeze ako. Ano ba itong internet connection? Ganyan po talaga pag live tayo. Okay, again ha, doon sa mga nagtatanong, yung King's Vita Plus at saka Panamox, sa Panamox tayo ha, kung inyo pong mga manok ay may lagnat, ubo, sipon, laway-laway, coryza, ano pa ba, malaria, bulutong, usugat na matagal talaga siyang mag-heal or may infection na. So, kaya matagal po siyang maging okay, yung sugat ng inyong mga alagang manok. Huwag po kayong mag-alala. Ibigay nyo na po sa inyong mga alagang manok ang Panamox Couplet at Panamox Forte. Okay? At sa ating mga kabro naman dyan sa Rueda, mga pare natin sa Rueda, kung nais nyo pong makondisyon ng maayos ang inyong mga manok panabong, meron din po tayong formula na ibibigay sa inyo. Ito po yung Intenso products, okay? The #1 conditioning formula po para sa inyong mga manok panabong. Bakit sinabi nating #1? Kasi lahat na po na kailangan ng isang manok para siya ay ikondisyon ay andito na po sa ating Intenso products, okay? Mula po sa fighting cock hanggang po sa power stag at saka sa mga sisiw, okay? Sa mga stag ha, okay, unahin natin ang Intenso Premium. Yan po ay para sa mga fighting cock. Samantala, meron naman po tayong Intenso Power Stag. Para po yan siya sa mga bayong-bayong o kakirel o mga bull stag. Okay, yan po pang kondisyon ninyo sa kanila. At ang ating Intenso Plus naman ay para po yan siya sa ating mga sisiw. Pero meron din pong gumagamit ng Intenso Plus kahit mga fighting cock or bull stag kasi yan po ay vitamins din naman all around, di ba? Hindi lang po yan siya sa mga manok panabong. Lahat po ng klase ng manok, pwede pong gamitan ng Intenso Plus. Dahil meron po yan siyang CGF or Chlorella Growth Factor para mabilis po ang paglaki. Okay? Pabilis po ang paglaki ng inyong mga alagang manok. At marami din po mga chicken breeders ang gumagamit ng Intenso Plus para po mapabilis ang paglaki ng kanilang mga heritage chicken at native chicken at mabilis nilang maibenta. O, diba? Kung may Intenso Plus, plus King's Vita Plus, I'm sure napaka-healthy at masarap po ang karne ng inyong mga alagang manok. At huwag din po kayong mag-alala ha, doon sa mga naghahanap din ng mabisang pampurga, meron din po tayong Worms to Go. Ang Worms to Go po, ay meron po yan siyang kombinasyon ng albendazole at praziquantel. Kung
kung doon sa mga testimonies natin, base po sa mga testimonies natin, sa ating mga, kumbaga sa ating mga chicken breeders, na pag maglalabas po ng dumi ang kanilang mga alagang manok at hindi po nila nakikita yung kanilang mga tawag dito bulate, wag po kayong mag-alala dahil natutunaw po at pinapatay po ni Worms to Go ang mga parasites at bulate sa loob o sa bituka ng inyong mga alagang manok. So ayan ha, napaka-effective po ng ating produkto. King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms at saka Worms to Go. Ayan! Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsuporta sa ating programang AgriSenso. Share niyo po ang ating live ngayon. I-share niyo po para marami po ang makakaalam sa good news na hatid sa atin ng AgriSenso. Bukas po ulit ha, samahan niyo na naman po ako sa isang 45 minutes na balitaktakan na puno sa impormasyon sa Agribalita at AgriDick At samahan niyo po ulit ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! See you tomorrow again! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.